Let's go. Hey, what's up? Ayun. Wala pala. Wait. There's more. Okay. Tumsak muna kapatid. So yun mga kaibigan, first live ko po ngayon. First LS ko nga pala. So yun mga kaibigan, first live ko po ngayon. Ayun. Paano ba yun? Paano ba yan? Ayun, dito ba yun? Ayun. Paano ba ito? Ha? Sige.
Ayun. Got it. More. Like that? Good? You don't put my hand down. Good? My hand down. Yeah.
Dito na naman tayo magluluto. Tomato, butter, olive, black olive, slice, and halo, chicken mozzarella, and sausage. Take two. Ayan, hello. Wait lang nga kasi first time ko to, di ko pa talaga alam. My goodness. Ayan, hello. Wait lang. Wait lang nga kasi first time ko to, di ko pa talaga alam. Ayan po, nabigyan ko na po ng jacket si Mede. Ano? Mede Angel. Wait lang nga kasi first time ko to, di ko pa talaga alam. Ayan po,
guys, si Young Minda po, nabigyan ko na rin po ng jacket. Okay, wag pong kalilimutang mag-thumbs up naman dyan mga kaibigan. Kasonggab. Tsaka baba nyo na rin po yung bahay nyo para madikitan ko. Ayan, nanahin ko na si Maddy Angel. Baba nyo po yung bahay nyo dyan, dikitan po kayo. Young Minda Channel at saka Maddy Angel. Magdikitan po kayong dalawa. Full package po. Sana di maubos yung data ko. 20%. Ang laki ng bahay ni Maddy Angel. Lapag mo na bahay mo, Young Minda, para mabakasan ka ni Maddy Angel. Yan ang ginagawa natin dito. Maddy Angel, on the way na ako sa'yo. Okay. Kita mo, Maddy Angel, pinapanood ko yung bahay niya. Nasa bahay ako ngayon ni Maddy Angel. Yung Minda, gumawa na ba kayo ulit ng content nyo? Sa bago. You. Okay. Ganda yan. Consistent lang ang paggawa ng bahay, Young Minda Channel, para sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayong papunta sa taas. Magbaba ka na ng bahay mo dito. Yung maikli lang Young Minda, para mabakasan ni Maddy, ano mabasa niyan? Maddy Angel. Yan si Maddy Angel, dikitan mo rin para balikan ka niya. Nandyan ka pa, Young Minda. Yan ang ginagawa dito sa LS. Tulungan. Pero kailangan balikan mo ng bakas yung bawat dumidikit sa'yo. Solely first time ko talaga to. Kaya wala pa akong Solely first time. Ayun. So ayun, nagbaba na ng bahay si Young Minda. Maddy Angel, dikitan mo na. So ayun, nagbaba na ng bahay si Young Minda. Maddy Angel, tingnan nga natin yung bahay ni Maddy Angel. Ayun. 93 na si Maddy Angel.
Ay, hindi. Si Yang Minda pala. Yang Minda. Oh. Done na daw si Yang Minda kay Mede Angel. Pabalik na po, Mede Angel. Mede Angel, nandyan ka pa ba? Balikan mo si Yang Minda. Mukhang wala ka na. Wait lang ha, Yang Minda, kasi ito tayo sa iba. Ayun, Yang Minda. Download po, Mede Angel. Angel, nandyan ka pa? Ay, Yang Minda. Bawal pala yung yung emoji. Bawal yun dito. Ano ba gagawin ko dyan? Bawal yung emoji dito. Huwag kang maglagay ng emoji, Yang Minda. Oo, first time ko to, kaya di ko pa masyadong alam. Halata naman, di ba? Saka halata naman na ikaw pa lang. Please lang, huwag kang maglagay ng emoji. Bawal yan. Bawal yan siguro. Ang init. Ay, sorry ha. Okay lang, okay lang. Mga sa susunod, magsisit na ako ng oras. Yung may load ako, na sigurado, para hindi maputol agad yung LS ko. Ngayon, hindi ako prepare ngayon eh. Baka maubos yung data ko ngayon. Kaya, di ko alam kung kailan to mag-stop. Pero at least I know na kung paano mag-LS. Sorry na kasi. Oo na nga, okay na. Okay na yun, Yang Minda. Huwag ka nang mag-ingat dyan. May mga kilala ka ba? Mga bahay? Papuntahin mo sila dito. Para madami tayo. Invite ako nga eh. Diri ako. Sorry ako. Diri ako maram. Diri ka maram hit Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Ako din eh. Hindi rin ako marunong. Pero malalaman din natin. Meron tayong roles dito. Meron tayong tinatawag na 5 roles sa LS kapag nangingista ka. Una, kailangan tapusin mo ang pagbisita sa bahay. Pangalawa, kailangan mag-iwan ka ng bakas sa bahay. Siyempre kung ano yung nakita mo, yun ang ilalagay mo na bakas. Nakikinig ka pa, Yang Minda? Pangatlo,
kailangan dikitan mo. Hindi to magkakasunod-sunod pero yun yung mga rules na sinasabi ko. Tapos pang-apat, kailangan kalimbangin mo ang kampana. Pang-lima, magbigay ka ng tamsak. At saka, syempre, dikitan mo. Okay? Dapat tapusin mo muna yung bahay. Nag-i-invite pa ako. Sana all nag-i-invite. Kung mag-alala sa susunod. May alam na tayo. Yang Minda, tagasan ka nga pala. Yang Minda, tagasaan ka po. Si Media Angel Malusugod, hindi nagbigay ng sukli. Mukhang budol-budol yata si Media Angel doon. Naisahan kayang Minda? Binalik mo lang yung tanong ko sa iyo. Taga Samar. Di ba taga Leyte ka? Ako taga Samar. Tacloban po. Okay. So nagtrabaho ako sa Tacloban, diyan din sa, di ba ano ba yun si Janet? Katrabaho ko yun sa JB Hotel. Puti din na hassle sa iyo magtagalog, ha kami panagkuan. Hindi na hassle sa akin magtagalog kasi nasanay na ako eh. Mas nasanay na ako magtagalog kaysa sa magwaray. Alam mo yun, dahil sa kabablog ko, Tagalog na lagi lumalabas sa bibig ko. Di ba, napanood mo yung Lemon Challenge namin? Tagalog dapat, waray-waray dapat yun kasi waray-waray binds na dapat kami. May grupo ako eh. Kaso, yung lumalabas sa bibig ko, Tagalog na lahat. Na wow, mali. Napanood mo na yan? Sana all nag-iiste. Sana lang ibatin kayo. Sana di pa maubos yung hindi ko. Para tumagal-tagal naman lang kahit ilang minuto. Yang Mindan, dyan ka pa? Advice ko sa iyo, mag-LS ka na rin. Maganda kasi kapag nag-LS. Sana all talaga. Opo, pinapanood ko videos mo. Wow,
Akala mo ikaw lang nanonood ng videos ko. Ako rin nanonood ng videos mo. Hindi mo lang alam binabantayan ko sa channel mo. Ang dami mo kasing viewers eh. Wala akong ano. Ang dami mong nakakapagsalita na ako dito ng bawal. Magkaroon na sana tayo ng sariling wifi. May wifi ako. Wala lang panload. Ano yung wifi ko? Globe at home. Nakikita mo. Ayan o. Ito. Nakakita mo. Yan lang. Pero ano. Magasto to. Naglulubat na ako. Yang Minda, tinamsak mo na pala ako. Ako pala yung walang tamsak. Yang Minda, tinamsak mo na pala ako. Ganun ba? Tatlo kasi kami kaya marami. Ayan, tatlo kayo. Ganun ba? Tatlo kasi kami kaya marami. Ako lang yan. Ako rin naman eh. Ano yun sa akin? AC50. Wala kasi akong pang-load sa wifi. Ako rin naman eh. Ano yun sa akin? AC50. Pero pareho lang tayo. Sino yung isa? Advice ko sa'yo yung Minda. Dapat sa YouTube. About sa YouTube para marunong ka rin sa paano yung tamsak. Yung ito. Ayan o. Yung ganun. Dun dito sa ko sa LS. Yan o. Nakakita mo? Paano yung tamsak ko yan? Ayan na nga. Dun sa LS ko. Ganunin mo. Okay? Nakita mo? Alam mo na yung tamsak. Alam mo na ba? Nandyan ka ba, Yang Minda? Kasama mo ba yung tropa mo? Ay, wala na siya.
Nahanap mo na yung thumbs up.
Sorry guys. Sorry yung Minda. Nagloloko talaga yung TM. Nawala yung signal. Namatay. Tsaka, ayun. Paano lang tamsak? Nag-aaral ka pa ba, yang Minda? Paano ako sa FB? Para pwede kitang ma-chat. Nandyan ka? Nandyan ko po. Unahan lang to. Lobat. Wait lang. Teka naman. Yun. Mga na din. Dito na tayo. Yang Minda, andyan ka pa. Ilang cellphone ba gamit mo? Lolo ko yung SIM. Bagay ba? Ang dilim.
Puntahan na ninyo yun at yung last comment siya po yung promote ko. Bali siya po yung itradrop ko yung link niya para puntahan nyo. Mas mabilis po kesa yung maglapagan tayo ng link, mahirapan po tayo. Kasi alam nyo naman, pag naglalapagan tayo ng link, flood ng link, yan na yung time na makahide po tayo at hindi lang po. May time na hindi na kayo makadrop ng link, yun po yun. Kasi bawal po talaga kay YouTube yan. I'm here because of the title po here, but I already sub and turn notification. Turn notif. Ayan, thank you, Dian Siponia. Ante. DM Gamer, yes po ang aking ayun yung mga yung mechanics ko po, yun po yun. Ayan, ako mismo po ang maglalapag ng link nyo. Mas mabilis po, mas marami pong dumikit sa inyo kesa po yung maglalapagan kasi iniisip nyo maglapag ako. Yan, idikit yun pala, lahat po kayo maglalapagan, wala na dumikit sa inyo. Yan, CB Botones Vlog, Lovely Venecio, ayan, Mami Momo, Liam Explorer, Kalola Channel of Venecio, Chad and Vlog.
Liam Gamer, Malipiran Family, hello po po, gandang gabi, Aga TV, stock drop link po, Aga TV. Ayan, pagbigyan natin sa sumali sa mga channel membership guys. Please drop na yung link niyo guys habang nagdadaldal ako sa mga habang nagdadaldal ako guys, yung mga katanungan nyo, ayan mamaya, baka pag nagdra-drop ako ng link, nagpropromote ako, may mga katanungan kayo. Ayan, kaya mas mainam na ngayon na po at habang nagdadaldal ako, habang makikita tayo ng mga kasama natin. Liam Gamer, baka palagin ka ni Lolo, legit lahat tayo dito, basta tamang baka. Si G Manalo talaga, marunong na si G Manalo. Then, Lovely Melesio, Aga TV, Opo Jaden, and host sali sa member, Jaden PH. Host sali sa member. Yes po, lahat po nang sumali ng membership, yan po na ninyo guys. Kasi sila po yung naman kayo legit guys. Ayan. May mga nag-failed na rin. Ayan, huminto na sa pag-YouTube kasi nahirapan po sila sa YouTube. Then JPM76 Super Chat Sir, Rajim Vlog, ayan. Guys, kasabi ko lang wag po magbabaling sa ate ganda. Pwede magbaba pag may nanalo yung link natin ang pwede niya ibaba. Ayan kay J Manalo. Ng thumbnail bago mag-live stream. Kay White dito sa direct po kay YouTube yan po makapaglagay kayo ng thumbnail. Ayan. Meron po yung edit thumbnail. Parang pencil. Pero kung gumamit kayo ng StreamYard, kayo ng thumbnail. Kaya nga po yung mga ayan, kung yung thumbnail, kasi guys, kung walang thumbnail yan, na nag-live kayo, walang papasok na na advertisement sa yung YouTube kasi hindi po mamamonetize stream mo dahil wala kang ang thumbnail. Hindi alam ni algorithm kung ano yung topic mo. Kasi sa algorithm guys, machine po yan. Kaya dapat meron tayong thumbnail at saka yung title. Kaya alam ni algorithm na kung ano yung topic mo, kung ano yung ibig sabihin nyo, kung ano yung content mo, yun po yun. Pero kung wala kang thumbnail, wala po. Hindi ka po malalagyan ng hindi po bigla. Ngayon kasi pag nag-live stream ako, meron ng pagpasok ako, kayo pala sa live stream ko, meron kayong advertisement, di ba? Kung yung mga yung mga nagla-live stream na gamit ay StreamYard, lalo kung wala silang thumbnail, wala po silang walang pong bayad yung nila. Walang papasok na advertisement. Is mga super chat. Ayun po, at saka membership. Yun po yun. Ito lang kasi guys, kung sa live stream po, ayan, kung kasalukuyan ang live stream po, ayan, mayroon tayong papasok na revenue, ayan. Pero pag second day, third day, wala na po yan. Kasi syempre, wala naman magtsatsagan na pumasok sa live stream natin kasi nakikita na nila yung haba ng oras. Kaya nga sinasabi ko, mas mainam po yung video. Kasi pag video talaga tapos ka-interest yung post mo sa video, syempre, papanoorin yan. Palista din po, ayan, hindi po listaan, ayan, paunahan, hindi po, last comment po, Inday Gracia, at nakita as moderator, ay dito pala ako. Dito na lang po ako.